Ano bang tawag dito sa na to? Parang pananggagamba. Ganda. Ang bulang kristal nito. Wow. Ang ganda ng kanilang bahay pa. Bahay ni Santa Claus. Ganda. Wow. Ang gulas. Ay, yun pala yung daanan. Dito ako sa Rosales, Pangasinan. Papasok tayo sa pa-Christmas ni Mayor. Ito, mali lang. Pagit tayo. Ayan, pasok na tayo. Ayun, oh. Ito yung entrance, oh. Ayun, oh. Entrance. Merry Christmas. Entrance. Tayo, oh. Sabi tao. Okay, dito kami sa Rosales. Tingnan namin yung ganda ng kwan dito. Wow. Pang world kwan to ah. Ganda. Ito. Asan na sila? Andun. Ano bang tawag dito sa na to? Parang pananggagamba. Ganda. Oh, ito may Merry Christmas dito. Ganda ng lugar na to ah. Oh. Ano pang kanyang design? Merry Christmas. Dito yan sa Rosales, Pangasinan. Ganda pa dito pagka December. I think ganda. Oh. Ang mga bossing, dalo kayo dito pag may panahon kayo. Ganda ng view. Pagka open ito ata 6 hanggang 10 ng gabi everyday. Ito pa oh, may palaruan dito, may swing si Santa Claus. Ganda. Dahil yung tao pati mga bata nandito, meron ko no. Oh. Ganda. Palaruan. Dino ng camera nito. Ayun, meron pang bahay kubo padulasan. Merong lollipop. Lollipop. Ganda oh. Wow, import yung kapatid mo ah. Daming tao. Ito yung simbahan nila, mayroong Christmas light.
O meron pang ano, lollipop. Lollipop. Galing ng lollipop. Galing ano pagkakagawa nila dito. Lollipop to eh. Tapos may mga bata pa nagbuka no, sisiso. Masaya talaga ito pag gabi. Hindi tayo pupunta sa kabila. Santa Claus nakatalikod. Dahil tao. So, sino naman to? Sino ba to? Ang ganda talaga. Wow, ang laking ano to, ano ba to? Laking bulang kristal nito. Wow. Tayo sa kabila pupunta. Oh, may dolphin. May dolphin siya. Oh. Dolphin. Dolphin. Hindi malaglag yung bowl sa kanyang ano, hindi nalalaglag. Oh, ang ganda oh. Dami. Daming tao. Bahay. Excuse. Ng karot. Bahay. May bahay pa dito. Ganda ng bahay. Galing. Yung bahay. Oh. May kita tagabawal ang hawak ng mga dekorasyon ng pailaw. Bawal hawakan. Sana all. Luwanag, grabe. Kahit saan sulok eh. Oh. Aga pa pero marami ng tao. Ito yung likod, yung quad. Likod lang siya. At yung entrance. Ito yung entrance din nila. Meron dito magandang ano. Paskul Yam. Ang galing oh. Paskul Yam. Paskul Yam. May mga candy rin dito. Ang ganda oh. Ganda. Itong ball ito oh. Entrance to ito po. Kaya pala maganda yung entrance niya. Ang ganda yun. Bawal ang pagkain. Ano to? Ano to? Ano to? Parang puzzle ah. Ang galing. Pasok dun. Lalabas dito. Entrance lang pala yun. Entrance. Ganda ng entrance nila oh. Entrance. Ito yung mga bawal. Ah, 50 katao lang ang pwedeng pumasok kada 10 minuto.
ba't ang dami pumasok? Ay, Ah, Bibili kami ice cream! oh, Bibili kami ice cream! sana all. ano na? Oh, kaway kayo, kaway, kaway. Oh, yung mga kasama ko. Oh, no. May nag-slide ako. Nag-slide ka? Oh. Ito si Santa Claus, oh. Mag-amang Santa Claus. Oh, si Lolong Santa Claus. Ito isang Santa Claus din. Hanap po mo ni Santa Claus, oh. Oh, galing, oh. Kampa. Ito isa, nagulat sa Santa Claus. Napicturan na ako doon. Ay, hindi ko naman picture nito. Palabas na kami. So, palabas na kami ng Fun Park. Hanap daw ng pagkain. Oh, regalo. Galing. Regalo. Sumama pa isa, oh. Regalo niya, ang ganda. Ang ganda ng pagkakagat. Palabas na kami, palabas. Ang daming kumakain, no? Ayaw na ako. Daming bakanting lamisa, oh, palabas na kami. Uy, may mang inasal din, oh. Uy, mang inasal. Asan siya? Asan? Ganda. Pangasinan. Bayan ng Rosales, Pangasinan. Ganda.
laki ng Santa Cruz nila dito. Oh. Wow. Ang gulas. Ay, yung pala yung daan. Wow, lupit ah. Electric yung kanilang wala. As. Yung star. Basta yung babae niya, pababa. Bayan ng Rosales, Pangasinan. Grabe. Amazing talaga. Amazing. Meron pa sila dito. Yeah. Pa isa, oo. Ayaw. Ilaw pa yung I love Rosales. Oh, grabe oh. Wow. Ito yung ba? Ito yung munisipyo nila oh. Tutukan ko yung munisipyo nila oh. Yan oh. Yan yung munisipyo. City Hall ng Rosales. Ayan oh. Ano naman oh. Ganda pa rin. Ay, siyang kalumingon dito eh. Ganda eh. Oh, pasada na yan ha. Pero pagtawid mo, walang pa rin. Babalikan natin yung City Hall ng Rosales. Ligayang Pasko. Ang galing ng bulaklak kami. Galing oh.